First time kong pumunta sa Europa at United Kingdom ang napili kong unang destination. Salamat sa Travel Specialist Ventures at naging madali ang first experience ko sa Britanya. Inikot ko agad ang kabisera ng UK, ang London. Nakita ko agad ang mga vintage na buildings, ang napakalamig na klima, at syempre naghanap din ako agad ng mga Pinoy. Una sa aking listahan, si Miss Carol Panday, dati kong guro. So marami akong binagdaanan, so yung mga basic na trabaho na kailangan mong matutunan, I did that, of course, to survive. And then eventually, I was able to establish myself as an event organizer, so I produce shows here in the UK. Hindi ko pinalagpas ang iconic na Tower Bridge sa may River Thames, at syempre, ang Big Ben sa Clock Tower ng London. Sunod ko namang nakilalang OFW ay si Miss Susan Pelaez Robinson na nakapangasawa ng Ingles at tumutulong sa mga kababayan natin. Maraming mga na-homesick, maraming mga umiiyak dyan at naghahanap ng kanilang pamilya. So, nandito ako to support them emotionally. So, that's very challenging kasi when you talk to the people who are very emotional, makikarried away ka rin eh. Nakita ko rin ang London Eye na isang malaking Ferris wheel at nakita ko rin sa labas ang National Gallery. Nadaanan ko rin ang Embahada ng Pilipinas at sunod naman ang dinadayong Piccadilly. Sunod ko namang nakapanayam ay si Steph Tan na isang evening scholar. People here make time na magkipagkwentuhan, tapos ginagamit ang sarili nating wika. Hindi siya yung, oh, hello, tapos yes, minsan may British accent na sila, pero talagang Tagalog pa rin. Sinubukan ko rin namang sakyan ang iba't ibang public transportation sa syudad. Sunod na araw ay nagsimula na ang aking Great Britain Tour sa pangunguna ng Expat Explore. Una naming destination ay Cambridge. Doon ko naman nakilala ang dalawang OFWs mula sa Dubai na bumibisita rin sa UK. Mahirap, as in mahirap, especially pag malayo ka sa pamilya mo. Parehas lang ng ibang mga OFW. Kailangan mo magtiis kung may trabaho kayo sa Pilipinas. Kung may trabaho kayo sa Pilipinas, huwag na kayong lalabas. Kung may maganda kayong kita, kaya naman sa pamilya niyo na suportahan yung kasi araw-araw na pangangailangan. Huwag na kayong lalabas. Mahirap. As in, mahirap. Kasi hindi mapabayaran ng pera yung time mo with family. Sunod naming pinuntahan ay ang Yorkshire kung saan kapansin-pansin ang magandang arkitektura ng mga abbeys at syempre puno ito ng kasaysayan. Dito ko naman nakausap ang isa pang evening scholar na umiikot sa York. Life here is, I would say, easy and happy, and there were times that like it's kind of difficult then because well the adjustment the weather is really difficult, it's always gloomy which affects the mood of the people. So nandito kami ngayon sa York, nag-iikot kasama ang buong team, so para rin siyang intramuros pero talagang well preserved, so pwede to maging inspiration sa ating lahat para syempre mas gandahan pa natin at alagaan ang mga historical places natin. Isa to sa mga alley dito sa York. Kung nanonood ka ng Harry Potter, Motion Diagon Alley. At dyan nagtatapos ang unang bahagi ng ating tour sa UK. Sa susunod na upload ng aking vlog, dadalhin ko kayo sa Edinburgh kung saan puno ito ng niebe, kastilyo at lugar kung saan sinulat ang Harry Potter. Mula sa Britanya, Jules Giang para sa Bayan.